Hey mga trip, what's up? Pasyalan nga natin tong Ayala Avenue at tingnan natin ang mga kaganapan habang nagwo-walking tour tayo dito sa kaba ng Ayala Avenue sa Makati. Well, ano lang naman tayo mga katrip, lakad-lakad lang kung ano yung situation dito sa may North Ayala kung tawagin. So, pero kung bago ka pa lang sa channel ko mga katrip, please subscribe na at i-click mo yung bell na yan para ma-notify ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. Pakisuporta lang mga katrip itong small content na hinahatid ko sa inyo para magbigay ng aliw, saya at kaalaman kung saan man tayo magpunta. So don't forget to like and share, and of course do not skip ads mga katrip. So let's get it on. Pasyalan natin itong Ayala Avenue dito sa North area, dito sa Makati City. Bago po yan, intro muna tayo mga katrip.
few moments later.